Sana ang relasyon parang gimbal lang. Bakit? Kasi may stabilizer. Pampatatag. Nagiging smooth ang ikot ng camera. Sana ganun din ang relasyon. Oy, wait lang. Parang ito mas okay. Pwede bang ako na lang ang gimbal mo? Sigurado matatag at smooth ang takbo ng mundo nating dalawa. Kaso, taken na tayong pareho. Kaya, eto tayo. Nayanig ang mundo. Kailangang magpaubaya. Pero kung sakali man mag-iba ang mundo nating dalawa, maghihintay ako sa iyo sa dulo. Oh, bakit parang ang sakit? Pasok, Moira. Charot lang. Thank you guys for watching. This is your Rhea Ma'am Chira Hugotera. God bless everyone. Bye!